Gusto nyo rin po bang magkaganito ang buhok nyo tulad ng sakin? Syempre hindi. Madry tapos walang kasigla-siglang buhok. Makulot pa. Ako rin naman dumaan sa pag-reband-reband doon nung virgin pa ang buhok ko. Hindi ganito yung buhok ko. Yung kumulot lalo, tapos itim na itim noon. Nagkaganito lang ang buhok ko nung nagandahan ako, na humaling ako sa buhok ng kaklase ko. Nagreban siya. Kalauna, nagpareban din ako. 16 years old pa lang ako. Nang hinayang ako sa buhok ko ngayon. Kung sinunod ko lang sana, hindi magkakaganito yung buhok ko.